No, dito siya pupunta. Dito muna kabayan sa ma-function natin. Ayan. Ibig sabihin nito po yung uh, sakop na scanner. Ayan, uh, brake reset, oil reset, sas reset, battery reset, uh, ABS bleeding, uh, throttle relearn, TPMS reset, differential. So ayan mga kabayan, good morning. Ito po yung nabili kong scanner, uh, launch. X431 uh, B pa uh, 4.0 8 inches. Pero ito po ay uh, 5.0 na kasi updated na po ito. So oh. halika kabayan. Silipin natin. So let's go! So yun mga kabayan, magandang hapon po muli sa inyong lahat. Nagbabalik po si Super Mario Travels. At ito po, uh, titistingin ko po itong nabili kong scanner. Yung pinick up ko po kahapon sa Valenzuela. So, bago po natin simulan kabayan ay uh, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kay Super Mario Travels. At pakiclick po ang notification bell. May tatlong choices po niyang kabayan, pakisilik po yung all bell. Para every time na mag-upload po tayo ng uh, video ng mga katulad nito, uh, kayo po ang unang makakapanood. So, mga kabayan, let's go! So, ito po yung binili ko na scanner. Nandito yung Ito Laka natin Nandito yung mga pang OBD1 Na port socket Connector Pang OBD1 lahat po to Meron po ditong yung port Ayan o oh. Ayan makita po kabayan dyan So may BMW May Mercedes Benz So ayan Mga pang OBD1 po to Andiyan po lahat yan uh, May Kia uh, Sangyong Honda, Toyota, Mazda, so Ford, Chrysler, Subaru, GM, Bus, 12, Daiwo. Yan po yung mga covered ng ano nito. So, ito po yung mga ano niya, mga kable. At ito po yung kable ng no ano. Launch X431 uh, V4 uh, 4.0 8 inches. So, bali, ang ano po nito 4.0 pero uh, ah, 5.0 na po ito kasi updated na po siya so pina-update na okay okay so titistingin po natin kabayan ito po yung ano ito power so tatanggalin po muna natin dito yung ito kailangan ito po ay i-press lang natin yan tapos i eh, dito po sa sa OBD fort oh yan tumulog na siya ibig sabihin okay pa kasaksak okay tapos iyon po natin, ito po yung power niya. Ayan po mga kabayan, no? extra ping alcohol. Ah, natin. Parang cellphone lang kabayan to. Ayan. Nag-on na po siya. So, ayun, mga kabayan. Ayon natin kabayan na. So, ito kabayan, nag-on na po siya. So, ito kabayan ay pwede sa Dual po ito. Pwede po sa Wi-Fi. Pwede pong gamitin sa hindi Wi-Fi. Ito na po siya, kabayan. 5.0 na siya. Updated na po siya. Ayan. So, so hindi po ito gagana kapag hindi po naka-ignition on. So, dito po tayo. Ah, dito muna tayo, kabayan. Sa ano, ha? So, exit. Dito muna tayo. Ayan, kabayan. Papaliwanag ko muna dito. Ito po, kabayan, ay parang Android cellphone. Ayan. Parang Android cellphone po. Pakitin na yung kabayan. Ayan o. Oh. So Ayan, meron din po dito Google. Uh, meron po dito, tatanggapin natin, natin 'to. Uh, may Gmail. Ayun po kabayan yan, Para cellphone cellphone siya, may YouTube. Ayan. Ayan. Ba diba, may Play Store, pwede ka mag-download. At ito po, pwede, din po itong sa kung mag-send ng uh, uh, Gmail sa iyong customer, do sa mga ano ito, halimbawa binasahan mo ng code, pwede mo i-screenshot tapos uh, kung may uh, hingi mo lang yung uh, gmail ng ano mo ng customer mo isend mo sa kanya yung mga findings mo okay nandito na. pwede ka mag picture din ayan ayan pwede ka mag video ayan so may settings siya parang cellphone siya android so pindutin natin logo ng ano launch ito yon <coughs> ayan na scanner ay so bali yan. Para matutunan din po ninyo. Ito so, naman sa pag-update ka bayan, dito. Ayan, kung bago pa lang, bago, bago pa lang kayo, syempre ilalagay mo yung username at saka yung uh, password mo, email address. So, since na meron, na kami, meron na akong ganito na update na, hindi natin yan to. Madali lang ng kabayan eh, pag pinindit ninyo yung update, hihinga yung email address at username at saka password. Yun, dire na kabayan yun. So, pipindutin lang yung ano, uh, retrieve, retrieve, hindi, pa ah, hindi tayo maglalagin ito siya pupunta dito muna kabayan sa ma function natin ayan ibig sabihin ito po yung ayan, ito po yung sakop ng scanner natin uh, brake reset oil reset sas reset, battery reset uh, ABS bleeding uh, throttle relearn TPMS reset, differential reset AFS reset yan, gear uh, gear learn. Ayan, ito. Bali labing-anim ito. Ayan mga kabayan, sa may uh, sa reprogramming ng susi ito. Ito sa injector compensation. Ito ito yung sa bubong sunroof 'yan. Ah uh, ni-reset, okay? Napakaganda 'di ba kabayan? Uh, five 5 ten 10 15 16. 16 lahat 'yung ano natin uh, sa pang-reset natin. Okay? Ayan natin dito. Dito tayo pupunta sa local diagnosing. Okay? Okay. So, kung ano po ang brand, Doon po kayo pupunta sa all. Yeah, merong common dyan. American, European. So, yan. Asian, Chinese. Meron po Chinese. Ayan. Kung gusto po ninyo, so, bambak tayo. Hindi, hindi tayo Chinese. Okay. Ayan. Ibig sabihin lang kabayan, don't forget to remove bay of uh, hindi naman tayo mag -ano eh. Ayan. Dito tayo pumunta kabay sa all para lahat ng na sasakyan nandiyan ah okay para hindi na tayo sa common American European Asian ayan so hanapin natin kabayan ang Halimbawa ah, ba ito itong inano natin ay Toyota so hanapin natin Toyota ngayon ayan Toyota click natin so may Toyota China pa nga eh ito so ayan eh yung ano ng ano ko version ko 5.0 B 5.0 so bago okay lang natin Ayan. Huwag po natin pipindutin ang end session kasi babalik yan. Ayan kabayan. Tapos, pupunta po tayo dito sa uh, 16 pin. Ayan, 16 pin. Medyo nagaano. Ayan, 16 pin. Hala, hintayin lang natin. So, ayan, step by step kabayan yan ha. Kung anong gagawin po natin pag may launch kayo na na ano, na scanner. So, ano bang model yung sakyan ninyo? 2018. So, ako dito pupunta ako sa 2020 minus 2020. Ito, 09. Ibig sabihin, pababa ako. Okay? 2018. Ayan. Yung inyo bang sakyan ay with, with the smart key o without the smart key? Okay? Ito ay smart key sa akin. So, ito, nandito na. Tapos, mag-okay lang tayo. Okay. Kababayan, malinaw yung uh, ano na ano, pagpalipaliwanag natin. Sana po ay masundan niyo. So, kakalkalin natin ito, kabayan. So, counting ano pa. Ayan. So kabayan, ibig sabihin kabayan, pwede ka din pumunta dito sa system selection at pwede ka din pumunta sa health report. Dito natin ang pagkakaiba kabayan, pero ang ginagamit ko ay health report. Pero di ito ang kadalasang ginagamit nila. System selection, okay? Ito ha, pipindutin natin system selection. Yan. Sa so, all system. Pwede kang pumunta sa powertrain kung nandun yon or body, o chassis. Pwede, pero maganda, all system natin. So, nandito na yung Engine engine and ECT Brake uh, Air conditioner Combination meter Ang mas maganda May combination meter ako Sa back backdoor uh, Stop and start Power source control uh, Clearance Sonar Tapos dito ay merong uh, start, Starting control in, uh, Entry in the start the Navigation system uh, Ito yung sa auto labeling Tire pressure Monitor uh, SRS Sa airbag to cross control So uh, tapos pagkabayan dito, pindutin niyo pindutin niyo sa ECT. Ayan. Okay. Ayan. So, ano ang dito? Natin. Read fault code. Uh read prime uh press frame. Uh actuation test. Tapos uh clear fault memory bago read data stream. Special function, okay. Dito ka Ah, uh, sandali lang. So, kung magtitingin kayo ng code ka yan ito 'yan. Uh, red fault code. Yun muna sa red fault code muna, pak. So, Intay lang natin. Ibig sabihin, no trouble code. Okay? Ibig sabihin, walang trouble itong sakyan. So, balik lang tayo. Ayan. Kung may trouble code naman ito at mag-erase kayo, Meron na nakalagay na erase dito. Pero nakalagay nakalagay na erase. Okay? Since na wala tayong trouble code Wala sya nakalagay na erase Okay May lalabas naman dyan kabayan Okay Back Ito kabayan ang back natin Okay So pa, Red Ano to Press frame dito wala to No Press frame di, Press frame dito Wala sya Wala sya kabayan Ibig sabihin wala Hindi sya gamit So Nandito na Sa pag uh, clear ng memory Pwede din dito yan Pwede kayo mag back Okay, pwede kayo mag-back din dyan. O, clear memory. Ayan, code. So, clear po, clear poll memory completed. So, yon. na wala naman tayong uh, pull poll codes, so, hindi tayo mag-ano. So, dito sa, dito tayo sa ano muna, sa actuation, actuation test. Ayan. <coughs> Nandyan lahat pag kayo ay mag-activate. Diba kabayan? pag kayo mag-activate, yan, ayan, activate the BS, uh, BSB force well control valve, yan. Ito naman kabayan yung fuel test. So, kabayan, ibig sabihin yung pag kayo nagpalit ng suction valve, tag naglinis kayo ng ano, manifold, simpare yung magkakalagin yung mga pre, uh, pressurized ano doon, uh, tube, ba diba? So, Misa nagkakaroon ng leak ito yan. Okay. Yan stop. Okay. So mga kabayan, yun po yung part 1 natin sa tutorial ng uh, uh, scanner ng Launch uh, Xporter 31 V5.0. Uh, so mga kabayan, uh, panoorin yung part 2. So hindi po natin pwedeng uh, pagdugtungin uh, kasi napakahaba. So yung part 2 magkasunod na lang naman siya i-upload ko agad para matutunan po natin. So ibig sabihin kabayan, marami pa po, po nating uh, dapat matutunan sa scanner, hindi lang po yung part 1 para to marami pa po pong ituturo ko sa inyo. So magkakaiba po siya kabaya ng uh, spec about uh, bawat sasakyan so yung iba hindi uh, covered so yung iba naman na kukuha so kasi yung sa Toyota exclusive for Toyota lang yung scanner namin doon kaya kahit anong iska namin pag sa Toyota na uh, pwede namin makuha so kasi ito ano ito multi brand kasi ito, kabaya itong nabili nating scanner kaya kahit saan sasakyan pwede so pero hindi naman uh, halos lahat ng uh, alimbawa sa Montero hindi lahat ng specs ng montero kung ano yung nandun, makuha natin. Pero, makukuha natin ang trouble code. Uh, kung ano lang po yung pwede niya makuha, uh, yun po yung gag -gag gagawin natin. Uh, kabayan kasi, ina-update po ang ano scanner. So, inaga upgrade every 2 years. So, kailangan natin mag-upgrade para makuha natin lahat yung gusto natin. Okay, mga kabayan? At uh, pakisubscribe lang po uh, bilang supporta kay Superman Money Travels sa aking paki Pakiclick po ang notification bell. May tatlong uses po mga kabayan dyan. Pakisilig po ang all bell para every time mag-upload po tayo ng video ng mga katulad nito ay kayo po ang unang makapanood. Okay? Maraming salamat sa bayan. Share is caring. Bye-bye!